yung iniisip ninyo. So, sana huwag naman kayong magalit sa akin dahil gusto ko naman din talagang makatulong sa iba. Hi guys, it's Christina. This is our family budget. So, today is Wednesday at rest day ng asawa ko. Ay, budget Christine! Ayun ka na po. So, today is rest day niya. So, that, kagaya na sabi ko sa inyo, nagbe-beef or pork lang kami once a week. So, today nagluluto ako ng beef. Sinabawan na beef. So, ayan. Kita nyo. Ayan siya. Chilling! So, yung mga puti-puti, ano yan? Tawag dyan. Lutia. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog sa lutsya or sa English, yam. Hindi ko alam kung yam or what. Basta, yung tawag sa amin dito is lutsya. So, para lumapot siya. Yun. So, nakikita yung sobrang dami kasi gustong-gusto ko siya. So, kung later, gusto ko siyang kainin talaga pag ganito, yung lutsya. Yung kakainin lang na So, yan. So, tapos, um, ano ba yung sasabihin ko? So, kagabi pala, mag-call sana ako sa aming weekly na grocery. Kaso, ang lakas ng ulan, kaya hindi na ako nag-vlog. So, today papakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili namin kahapon. Pero hindi lahat kasi yung iba nakain na rin namin. So, eto dito guys, eto yung mga nabili ko kahapon. Actually, dalawang Nova to, pero yan, kinain na namin. Yan, yung mga snacks, yan lang yung nabili ko kahapon. Kasi, marami na kasi kaming dala kahapon. So, ayun. So, eto naman, eto bumili ako ng dalawang dosena na itlog. So, ayan siya. Tapos, meron pa dito. Tapos, eto, leftover to. Ay, leftover. Sobra to sa, kasi di ba yung, milk at saka yung Milo, hinahalo ko siya para, mainom niya. Kasi ayun yung plain na milk talaga. So, yun. Tapos, eto, bigay lang to ng father-in-law ko. Tapos, eto, Zest O. Ito rin, nabili namin kahapon yung whole wheat na bread. Kita niyo ba siya? Ayan. So, kahapon, bumili ako ng tahong. So, ito, frozen siya, no? Hindi ko siya mabuksan. Ang tigas. Pero tahong to, bumili ako ng half kilo, 20 pesos kasi 40 pesos lang yung kilo. Tapos bangus. Ayan. 198 yata 189 yung price ng bangus. So, ayan. Tapos eto naman, ano to? Humba na leftover. So, iinitin ko lang din yan. Tapos, eto, meron akong bread dito kahapon. Pinili namin to. Ay, no, kanina pa lang umaga. Pinili namin yan. Tapos, yung gulay, kulang pa ako sa gulay. Kasi, eto lang yung nabili ko. So, bibili pa ako ng gulay. Tapos, yan, yung mga Tapos, eto, overripe na to. Hindi pa namin So, bigla siyang na-off. So, let's continue. So, eto, overripe na to. Bigay ito ng mother-in-law ko. So, ayan. Tapos, apples. Bili ako kahapon ng apples. Ayan. Tapos, para sa anak ko, eto, buy one take one to. Always silang ito nagba-buy one take one. Yung Creamy Delight na yogurt. So, ayan. At tapos pala, bumili ako ng, pala guys, melon. Sobrang laki na melon. So, eto. Yan. Hihiwain ko siya. Later, siguro ipapakita ko sa inyo mamaya. So, hihiwain ko lang siya kasi yung mag-ama ko, hindi naman sila kumakain kung hindi ko in-slice. I-slice muna. So, kailangan ko siyang hiwa. Tapos, yun, idalagay ko siya sa plastic container. Tapos, yun na. Ilagay sa refrigerator. Tapos, yun. And let's go back to our, aking niluluto na sabaw.
So, yun lang. Ang nilalagay ko lang dito guys, ano lang, pinakuluan ko lang siya. Tapos, onion, luya, tapos spring onion. Yun lang. Yung petchay, yun yung ilalagay ko na gulay dito. So, ayun. So, yung asawa ko busy siya sa, may ginagawa din siyang kanya. So, so guys, kita-kits later, guys. Hi guys! Pasensya na kung gabi na ako nakapag-vlog ulit kasi medyo na-busy ako kanina pag-pack sa mga orders. So, ayun. So, today, gusto ko lang sumagot ng mga tanong. So, yung mga comments ninyo. So, gusto kong sumagot. So, lang dumudugo yung aking pimpo sa ilong. Pero, ayun. Ah, gusto kong sagot sa mga questions ninyo. So, may tanong dito pasensya na pala sa damit ko guys ha. Kasi matutulog na talaga ako ngayon. Pagkatapos kong mag-vlog. So, anyway. So, ayan. So, deto. May tanong si Miss Mary Queen Mandate. Ewan ko kung paano ko siya basahin sis, pero yun yung pagkabasa ko. Hi pala sa iyo kasi parati ka talaga nagko-comment, sumusubaybay sa aking mga video, sa aking vlog. Thank you so much. So, eto yung tanong niya. Actually, medyo matagal-tagal na ata ito. Sabi niya, good job ate, may income ka na, laking tulong sa family niyo. Ate, pwede magtanong saan po makikita yung co-op kasi gusto ko mag-open account or mag-save sa co-op. Actually, um, kung konti lang talaga yung gusto mong mag-ipon, syempre, mahal talaga yun sa bank. Yun sa bangko talaga mahal. Tada yung pa-open ka. Pero actually, may mga bank din naman na medyo mura. Pero kung gusto mo talaga yung tipid-tipid lang, um, maraming choices sa iba-ibang may mga cooperative na pwede mo paglagyan ng pera mo. Usually mga 250, may mga ganong So sa amin sa amin fee ko yun sa amin eh. So 250 ata yun. Pero itinransfer na din namin siya sana matransfer na namin siya sa bank talaga. So yun, kung wala kayong masyadong budget, best option yung co-op. So ayun, magtanong-tanong ka lang doon sa magtanong-tanong ka lang sa mga tawag doon. Um, kung saan yung mga co-op, mag-inquire ka lang. So, yun. Tapos, dito, may parang nagalat siya sa akin. Ito um, Miss Rona Garin. Sabi niya, sino ba tamad? Ito yung sa last, yung pinaka-latest ko na vlog. Um, yung sabi kong walang excuse sa pagbabudget. So, yon. So, sabi niya, sino ba tamad? Katulong na nga ako para mabuhay. Huwag lang na nga kayo mag-focus ng walang kwenta. Ewan ko kung tama yung pagkaintindi ko. Pero parang nagalit siya sa akin. So, hindi ko alam kung ano yung ikinagalit niya. Siguro dahil sa caption ko doon na wag tamad siguro, yun siya nagalit. Pero, hindi naman yung intention ko, kasi alam niyo naman siguro sa mga vlog ko, gusto ko yung may natatamaan ako na tao. Parang yun yung gusto kong iparating. Hindi naman natamaan na parang gusto ko lang ipa-realize sa inyo kung ano yung mga mali na ginagawa ninyo. Yun yung talaga yung intention ko. Wala akong intention na kung ano man yung iniisip ninyo. So, sana huwag naman kayong magalit sa akin dahil gusto ko naman din talaga makatulong sa iba. So, gano'n lang talaga siguro ako. Gusto ko talagang ipaintindi or talagang siguro gano'n na lang, gano'n talaga yung aking gusto ko yung harap-harapan, syempre harap-harapan na sabihin sa inyo talaga yung ano yung katotohanan ay walang paligoy-ligoy. So, ayun.
So, sana huwag naman kayo magalit sa akin, 'di ba? So, eto naman si Miss Trigger Danica, social name niya. Sabi niya, "Hi po ate, maganda sana po kung magbigay po kayo ng advice, dapat po yung maintindihan. Pwede rin po kayo magsulat pa bago mag-view ng video. Maganda po sana yung mga sinasabi mo kaso kulang talaga at hindi yan maiintindihan ng iba." Um, actually, pag nagbablog ako, minsan nasusulat ako, minsan din hindi. Kasi may mga topic na alam ko na siya, so hindi ko na siya kailangan isulat. At may mga topic din na medyo marami. For example, may mga steps akong gustong ibahagi sa inyo. So, isinusulat ko talaga siya bago ako mag-video or mag-vlog. So, kung meron kayong hindi naiintindihan guys, huwag kayong mag-hesitate na mag-comment kung ano yung mga hindi nyo naiintindihan. Kasi hindi naman dito sa vlog, pag ikaw kasi nag-vlog guys, para sa ano no, kung hindi nyo naiintindihan yung pag ano sa mga, kung hindi ka vlogger, kung hindi ka nag-ano sa YouTube, dito sa kasi actually may mga edited na talaga to. May mga ano na hindi na namin sinasali kasi medyo mahaba na um, yung vlog. Medyo mahaba na talaga. So kailangan naming bawasan. Kailangan naming bawasan. So siguro hindi lahat ng gusto niyo marinig sa amin o sa akin hindi ko um, ano ba yun, hindi ko pwedeng isabi lahat kasi video kasi so kailangan putol-putol yung ano. So ang iano ko lang kung ano yung mas importante yung sa mga sinabi ko, yun lang yung hindi ko puputulin. So yun. So kung meron namang mga tanong, kung meron naman kayong gustong itanong sa akin, pwede naman kayong mag-message sa akin sa aking FB page. Pwede din kayo mag-comment sa baba. Minsan lang hindi ako nakakasagot sa mga tanong ninyo pero tinatry ko naman talaga na sagutin lahat yung mga questions ninyo, mga tanong, diba? So, sana ay naiintindihan ninyo na yun, sana ay naiintindihan ninyo. So, eto naman, sabi niya, si Hero Gonzalez, sabi niya, thanks sa pag-share na ito sis. What if wala kami freezer o kahit ref? May advice ka ba? Ano pwede gawin para tumagal food namin? So, parati ko naman sinasabi, 'di ba, yung ating freezer is our best friend kasi napapatagal niya talaga yung mga pagkain natin. Pero kung wala kang freezer or refrigerator, kasi noon wala naman talaga kami refrigerator. Ang ginagawa ko lang kasi noon, nung nag-boarding house pa kami doon sa Cebu, dahil wala kami refrigerator, ang ginagawa ko is, bumibili ako ng yung bones na chicken kasi mas mura yon. So, bones yung chicken yung binibili ko noon. Tapos, inaano ko siya, pinapakuloan ko siya ng tubig para hindi siya masira. Para kinabukasan, gagawin ko siyang adobo. Actually, adobo lang talaga yung niluluto ko. Or, yeah, parang adobo lang talaga yung parati ko niluluto noon. At saka, minsan, usually, bumibili lang talaga kami sa mga karinderya. Yun, kasi mahirap pa talagang walang refrigerator. Pero, yun yung ginagawa ko noon. Wala akong ibang mai-advise sa'yo, pero, ang tayong mai-advise ko sa'yo, mag-invest ka. Mag-invest ka ng refrigerator kahit maliit. Kasi yung sa amin maliit din yun, pero bigay lang yan ng mama ko. Pero, yung pasensya na sa maingay yung Shopee notification. Yun, kung wala ka refrigerator, better na mag-invest ka talaga ng refrigerator. Kahit maliit lang, ang importante talaga yung freezer talaga. Yun talaga yung importante. So, ayan. Sana ay nasagot ko yung mga tanong. Marami pang tanong, pero siguro may part 2 na lang itong ating questions. Question and answer. So, ayan. I hope you guys enjoy and please do follow me palagi sa aking Facebook at sa aking Instagram na hindi na ako nag-post ngayon lately kasi masyadong nabibisi na. Excuse me. Masyadong nabibisi na rin ako. Pero yun. At saka na, ano na ako
hindi ako mahilig mag-pictures talaga. Sa totoo lang. Pero yan, sa mga nagtatanong, may link na, ay may, ang yung link ay nasa description box. I-click nyo lang yon. Saka yung Facebook page, saka Instagram para kung gusto nyo akong i-follow. Yun. And please do like this video kung nagustuhan ninyo para naman at least alam ko na thumbs up ito sa inyo. And mag-subscribe din kayo. So, see you in my next video, guys. Bye-bye and good night.